Nakatakdang ipatawag ng Sangguniang Panlalawigan sa susunod na sesyon ang kinatawan ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB para mapagdialogo sa mga jeepney operators at drivers na maapektuhan ng Jeepney Modernization Program na ipatutupad ng pamahalaan. Ito ang nagitugon ng Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Joseph Escucha nang humarap sa sesyon ang mga jeepney operators at drivers na kabilang sa bagong organisang samahan ng Manibela Piston Transport Cooperative na binubuo ng iba't ibang jeepney operators and drivers association sa ating probinsya. Sa pahayag ni Vice Governor Escucha, kinakailangan na humarap ang mga taga-LTFRB para sila mismo ang sumagot at magpaliwanag sa mga katanungan at kahilingan ng transport sector hinggil sa issue ng Jeepney Modernization Program. Tingin ko po siguro na lumakausap po yung LTFRB so they can enlighten all of us kasi hindi naman tayo marunong, hindi naman natin talaga alam yung program na modernization ng public utility vehicles. I think it's better for us to invite the representative coming from the LTFRB and then discuss it with you so all of us will know what is really the program of the national government. Kasi po, hindi na kung gano'n ang pasa sa inyong information na hindi nyo nakakausap sila. Sabihin, one way po ang communication natin sa inyo lang. So, hindi talaga nakakapag-disseminate ng information sa inyo ng FRB. Ano talaga ang gagawin? Since sila franchise holders lahat ng mga ruta, therefore, dapat LTFRB siya makausap. Ayon naman kay Bukal Rodolfo Polcache, chairman ng Sangguniang Panlalawigan Committee on Public Utilities, ibabatay nila ang kanilang gagawing hakbang sa magiging resulta ng naturang pag-uusap ng mga taga-LTFRB at sektor ng jeepney operators at drivers na isasagawa sa susunod na sesyon. Tama po yung bago, tama yung mo na pagkamaroon muna tayo ng, bago tayo mag-decide, pagkamaroon muna tayo ng dialogue with LTFRB and together with the representative or the group of consolidated party. And at the same time, bigyan rin po natin ng pagkakaroon po mga nag-consolidate. Kung may nakasloob silang pagharap dito sa atin, ay sa ganun po ay malangan din natin yung pong ginagawa ngayon ng LTFRB. But for us, ngayon po, sa tingin ko po ay mahaba lang ang usapan natin. Hindi rin po makakabigay tayo ng magandang suggestion dyan sa case po ninyo. I don't know kung ang ibang mga kasama ko ay paki sa akin, pero yung pong suggestion ni Vice Governor na magkamaroon tayo ng dialogue. Ang mga drivers at operators ng traditional jeepneys dito sa ating lalawigan ay dumulog kay Bukal Polcache para hilingin na huwag munang isama ang lalawigan ng Camarines Norte sa implementasyon ng Jeepney Modernization dahil sa iba umano ang kondisyon ng sektor ng transportasyon dito sa Camarines Norte bukod pa sa hindi nila kaya ang halaga ng ipapalit ng modernong pampasaherong jeepneys. Ang ano lang po talaga namin, sana may request natin sa LTFRB na i-deeper muna ang full implementation nitong tinatawag na modernization. But instead, bumaba sila sa level po ng probinsya down to municipality para mapag-aralan po nila kung talagang kami ay if we really have the capacity or don't have the capacity to pay the materials. And isa po is, ang isa pa po dito idadagdag ko, ang Camarines Norte po is considered as an agricultural province in which sa sinasakay po namin sa jeep ay baboy, kupra, palay, bigas, mago, isda. Sa modernized jeep po, hindi na namin maisasakay yun. Ang ano po namin dyan is, kaya po kami meron talagang strong resistance. At kami po ay nagpapasalamat at nabigyan kami ng tsansa na maiparating sa inyo kung ano talaga ang aming concern. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCNBicol.